Ang gaya boy. Oh. Kinatungtong na ni kagawad. Anong baga na nagagawad ka niya? Oh, ang gaman nga gararamit istorya, tangik-daki sada. Han nga istorya, at ebidensyak na ibidyo. Oh. Buyaam ganin. Di ka matanagan, ayos kami ni kagawad din. Nakalusoktan. Suna pagod mang tulong, mang serek, katungtungan na kalo ni kapitan ta, sumrag ta nga barangay tano day. Wala na. Masyado mo kasi akong pinapagod. Di mo ako pinagpapahinga. Di mo ba alam? Masakit na. Nga ako. Kayang ganda ko sa'yo. Bye. Hindi na sana nagtagpo ang ating mga mundo. Ni kagawad ti sukat mo kanyak. Sugudan kay ta barangay hall. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Puro mo pero di. Yung sampah. Oh, ayos si kulay na. Kaslatak kisi ka. Tamaan niyo. Nagimas. Hindi nakagapon nun Nagimas eh. Samik. Guka amat ani, hindi na makatututor. Nagimas ke. Sarap oh. Oh, eat. Eat na. Eat. Oh, sabamon. Sabangat tuyang. Nagimas sa pinangan mo boy, pero may pamayam ah. Katagapit ta. Uy, nag-sweet kayo pa yung hardag ito kanino. Kalding. Kumikisap sabay ko mga natin kalding mate. Kaya na baga mangga kasto eh ah. Sarap mo? Ket. Okay sabam. Nagsamit kaya. Kita man yun. Ngapay, natugyot ka ti kalding. Nagsustansya mga tikang kanindan. Kuna lapang ruot na lang. Nagsamit boy. Kaso may mesa lang nakikot pa niya. Nay, kita mo na oh. Apay nagkapuam? Jay, talon. Papakadaan ka, Jay, ang ka mga makita. Hindi ka lang magayam. Tira ka man manggan. Kita ni Franz, nagtungtong kami. Nagtungtungan nyo manayin. Ni bakit na Oh, apa ini bakit na? Ang mumot na. Apat yung asawa. Ang gaya boy. Oh. Kinatungtong na ni kagawad. Anong baga na nagagawad ka niya? Nagipulong ni Dimsi kinibing krudo kini kagawad. Binaliktad na ta. Oh, anyatipin na may am. Lalaka lang Kadamay bidin siya kini kagawad nga ng babae. Oh. Hoy, tarad to silpong ko. Nagtalak suda. Amom ti binabae ni kagawad. Asawa ni Franz. Oh, ang gaman nga gararamit istorya, tangik-daki sada. Han nga istorya, at ebidensyak na ibidyo. Oh. Buyaam ganin. Kita ma. Oh. Diba? Diba, asawa ni Franz ata? Minsi ka, amay kadwada. Tsaka mo tamok ni kagawad, babae na. Babae na asawa ni Franz. Ginamuan na, impakita kini kagawad. Awan nagbalinan na. Apay, Debidensyam? Sino ka nagsasawan, Dres? Yan lagi ni kagawad niya. Ebidensya lang kami, bibiro ka. Nabiro ka, nadi gallery kay. Oh. Isusi ka ni. Oh no! Ay na, hapo. Sumadi. Delikado ni kagawad itan. Sumadi ka madalaganan, boy. Ayusin. Nakatungtong ko ni kagawad din.
Basta madital ka tagtagaray. Neng, kanya madimurwara sa duwa tala makam mo. Awan sa balay. Amok tadila, may istorya, nagdilig ka pa yung na ginuminaw, na nabartag ka sa ukang asaw. Alwadam tangiwa mo. No kaya mo makasarag nga barangay Tanod. Umunang ordi pransatan. Ay, nagtulong kan, kay bagbagak pa lang, duwata pa lang makam mo, talagang, lay. Di ka matanagan, ayos kami ni Kagawa din, nakalusoktan. Suna pagod mang tulong, mang serek, katungtungan na kano ni Kapitan ta, sumlag ta nga barangay Tanod ay. Ayos ba? Evidence. Lain ka nga talaga ya. Hindi ako nalaing. Naichimpo lang nga nagnaak. Sursurando ka ngamin, tala papanam sa tala makit kita mi. Okay, natural. Hanapin ka daramitan na ta. Nay, asidig ta may serek ni barangay Tanod ay. Agpainom ka na, siyempre sumahod tanton. Didiskartsa akong boy, diskartsa mo't Nyamit hindi ta pinarogrogyanan magtrabaho mit painom agaday. At least at dasasahan ta nga trabahon. Ikan. Agpainom ka mo't na rin, duwa-tubay ito lang tagay sa ta. Bagay na eh. Makapaaway sa ating tiyempunan eh. Mga arbis. Tan boy, patakam, makiinom ako. Kisti sa banakit di nga gasto nga biyag. Lalaki sa petig laba. Ano? Dumating ka pa? So, ano naman, ba-break na tayo. Tsaka ayaw mo kasi akong palisin dito sa bahay mo eh. Magsabi ka nga ng totoo. May relasyon ba kayo nagkagawad? Sinong kagawad ang sinasabi mo? Nagmamaang-maangan ka pa? Eh sino pa ba? Eh di sa kagawad tagwab. Wait a minute. Who are you? Wala kaming relasyon, no? Tsaka nagpapatulong lang ako sa kanya. Weh. Ba't ka ba nagagalit? Eh, wala naman na tayo. Wala na ba tayong pag-asang magkabalikan? Wala na. Masyado mo kasi akong pinapagod. Di mo ako pinagpapahinga. Di mo ba alam? Masakit na. Sorry na babe. Kung gusto mo, once a week na lang. Para di ka mahirapan. Ay, ayoko. Wala na talaga tayong pag-asang magkabalikan. Bakit naman babe? Paano na ako? Hindi ko kayang mag-isa. Ay, basta. Bahala ka na sa buhay mo. Kaya mo na yung sarili mo. Nagsasarili ka nga mag-isa mo eh. Babe, sorry na. Patawarin mo na ako. Ay, ayoko. Bitawan mo nga ako. Sayang ganda ko sa'yo. Bye. Hindi na sana nagtagpo ang ating mga Jack pumayag. Ni kagawad ti sukat mo kanyak. Sugudan kay ta barangay hall.